Hi guys, kamusta kayo? At another day, another drive na naman tayo ngayon. Ngayon ay Sabado, so may drive tayo. Ang oras natin ngayon ay 2:48 ng hapon. At nagpunas na ako sa labas, nagpunas na ako dito sa loob, at nakapag-vacuum na rin. Ayan, malinis na para pag sasakay si boss, syempre malinis tsaka mabango, di ba? Ayan yung windshield. Ayan, makintab na yung windshield. Ayan, nag-vacuum na rin ako, di ba? Tsaka nag-apply na rin ako ng pabango. So ang biyahe natin ngayon guys ay papunta tayo sa Terminal 3. Punta tayo ng Terminal 3 guys. Sunduin ko muna si boss doon sa Alabang, tsaka hatid ko siya sa Terminal 3 kasi pupunta siya ng ibang bansa. So yun guys, ganun pa rin. Buhay driver. Time check. Ayan. So pinapalamig ko lang yung sasakyan at tayo ibabiyahe na. So guys, magandang gabi sa inyo. Dito na ako sa Alabang guys. Hindi na ako nag-video kanina kasi kumain pa kasi ako. At dumaan pa ako ng 7-Eleven. Check natin, 6:46 na ng gabi. So papasok na tayo ng Alabang. Ating gawi, dito pa rin tayo dadaan sa without sticker. Anak ko, ang haba ng pila. Walang yan. Yan yung problema sa pag wala kang sticker eh. May sakay ka? Wala po. You. So yun guys, mabilis lang, di ba? Ako, ang haba ng pila sa kabila oh. Kaliwa. Buti na lang pinabigyan tayo dun sa unang guard. Tutusin pa. Dito dapat yung pila ko sa guard 2. So guys, drive muna ako. Ang dilim eh. Yun guys, ay magandang gabi sa inyong lahat. So dito na ako sa office. Hindi ako nakapag-video kanina kasi kasama ko si boss. So nahatid ko na siya sa airport. At eto, kakarating ko lang din sa office. So ayusin ko muna itong mga gamit kasi
naglagay ako ng plate number sa sasakyan ni boss. So dito na ako nagparada sa office. So pwede ko naman dalhin yung sasakyan sa bahay, kaso may nakapark doon sa kapatid ng asawa ko. Pumunta kasi sa bahay, so ayun. So ayan. Ginamit ko kasi to kanina. So ito gawa ng naglagay ako ng plate number sa sasakyan ni boss. Diba? Salamat nga pala kay paring Elmer Dumdum. Pinadalhan niya ako ng ulam. Ano ba to? Iwan ko kung ulam ba to or shout out sa'yo pre, salamat nito. Tignan ko muna kung anong pinadala niya. Ano kaya to? Ay, sarap nito pre Pre, uy, palabok. So akyat muna ako sa office, initin ko lang to. So shout out sa'yo pre, salamat nito Shout out sa'yo paring Elmer. Ayan siya. Ayan. Pwede na shout out na kita Time check 10:35 ng gabi. So guys, akyat na ako. Dito lang ako nakapark. Iwan ko lang tong sasakyan dito. Ayan. Ayan. Diyan lang ako nakapark. Ayan. Diba? So akyat muna ako sa office guys. Daling ko tong parcel ni Hershey. Patayin ko muna to, wala na akong naiwan. Ito daling ko na lang to. Dami kong dala. Okay, patayin ko ng ilaw. So ayan, goodbye Dumbo. Check, park brake, handbrake check. Okay na yan. Oo, kakarating ko lang galing airport. Si boss. Akyat muna ako at mag time out. Oo. Diyan nakasalala yung sahod natin Okay. Guys, mag-init lang ako ng pagkain. Siguro mga
Uminit yung pagkain. At ako'y maupo muna dito. Buhay driver guys. Matapos ko initin, uwi na rin ako. Sorry, maglalakad pa ako. Kasi miss ko na yung kasama ko eh. Aray kong init. So ayan guys, pauwi na ako. Naglalakad lang. Ayan. Ganito sa Makati paggabi. Pauwi na akong bahay guys. At lakad muna tayo. Iniwan ko yung sasakyan sa office. Ganito yung mga buhay driver. Safe naman dito kahit paano. So yun guys, dito na ako sa bahay. Bye. Ngayong gabi. So guys, dito na ako. Dito na ako. Nakakapagod na. So yun guys, yun yung ganap ko ngayong araw na yan. Tayo magpahinga na kasi bukas linggo. Tayo magsimba. Diba? So sa 26th floor ako. Hinihintay na ako ng asawa ko. Ayan. Ito 610. Ayun. Si Momo. Hi, bro. That's your Wait lang. Hi, Gab. Oo. Ay, tulog na pala yung asawa ko. Hi, JB! Babe? Hoy! Tulog na asawa ko, ha? Ha? Saan? Wala mang... Wala. Marami ano daw, may palabok da. Nice. Babe, ka nga palabok? Ha? Shh! Tulog na pala yung asawa ko, guys. Sige guys, bukas ulit. Dito ko matapos yung video ko. Kasi bukas linggo, magsimba tayo. So, yun muna. Keep safe and keep on driving.